heart enlargement, o 'di ba? Yung may mga ano nga tayo na ooperahan na, hindi natuloy, na-save ng ating product. So, so amazing is ang ating produkto. Hello kay Ma'am Cynthia Nopia and Ma'am Genevieve Abordo. Yan. Eto muna, maiksi lang to. Pakinggan natin ha, para mapahinga yung aking boses. Basta tandaan po ha, mga Tagaligaspi, September 11, doon sa alauna, doon sa bago natin na training center sa taas ng Graceland. Pero ang entry gate natin ay doon sa Rex Hotel. May daanan tayo doon. Sa harapan lang yan na ay di ay sa side ng, basta yung kalsadang nasa side ng, ng St. Raphael Church. Madali nyo pong hanapin. Pero dapat nakalista yung pangalan nyo. Kailangan lang 1 to 10. Doon lang. Para mayroon tayo tinatawag na social distancing. For the meantime, pakinggan po muna natin tong kwento ng kagalingan. Paano nakatulong sa isang may sakit sa puso. Okay, meron po ako uling bisita dito sa aking opisina. Napakaganda talaga ng kanyang kwento, kung ano nangyari sa kanya. Pero siya na lang po ang magkwento. Madam, anong pangalan niyo po, edad at taga saan po kayo? Ako po si Lunil Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Ayan, ma'am. Nang napunta ka po dito sa CMD office, ano po yung mga health problems niyo before? Meron po akong sakit sa puso, cardiomegaly. Hindi po ako makahinga ng ayos, hindi po ako makatulog na nakaplat ang unan. Lagi pong mga 5 unan ang ginagamit ko, nakaub-ub lang po ako hanggang umaga noon. Okay. So, ganun ang sitwasyon mo, madam. Ikaw ba ay, ilang buwan na ba yun na nararamdaman mo? Sobra pong 1 month. Sobrang 1 month. Ibig sabihin, nagpa-hospital ka po ba? Opo. Na-confine po ako ng 12 days sa ospital. 12 days. So, walang pagbabago doon sa nararamdaman nyo? Wala pong pagbabago. Lumaki po ang tiyan ko noon ng halos parang buntis na 7 buwan. Tapos, wala pong pagbabago noon. Hanggang sa narinig ko po sa radyo yung programa ng CMD. Pumunta po ako doon. Gumamit po ako nung CMD mineral drops, tapos yung juice nila, tsaka yung CBF. Ma'am, ilang araw mo po na ramdaman yung pagbabago sa iyong health? 1 week lang po, napakalaki ng pagbabago ng naramdaman ko. Nakatulog po ako ng flat na yung unan. Hindi na po ako natutulog na nakaubub sa unan. Nakahiga na po ako, nakaka-flat na po ako. Pero ma'am, sabi mo dati dahil nahirapan kang huminga, pag akyat mo pa lang dito, tigil-tigil ka. Ilang tigil ka dyan sa hagdanan? Mga 6 pong tigil bago ako makakayat sa opisina nila. Pero ngayon po, dire-diretso na. Ayun, ma'am. So, sa ngayon po, ilang weeks na po kayong umiinom ng Health Code International products? Bali, 3 weeks pa lang po. 3 weeks pa lang. Grabe, ganun. Very amazing, madam. Pero, kumusta naman, ma'am? Ang tulog mo ngayon, kumusta na po? Ayos na po yung tulog ko, maganda na po yung tulog ko, pati yung pag-ihi ko, ayos na rin. Bakit dati hindi, Hindi po. Diit lang po ang ihi ko noon. Diit lang. So, yung pala, puro tubig na yung nasa. Opo. So, ma'am, salamat po sa maganda mong pagsishare. Nagugulo ko na ngayon na akalain mo yun, na in days lang ay gumanda ang iyong pakiramdam. So, ma'am, anong ma-advise mo po sa mga makakapakinig ng testimony mo? Una po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil itinuro sa akin yung CMD. Tapos, nagpapasalamat din po ako sa CMD. Kung sino man pong may mga mabigat na karamdaman, subukan nyo po. Talaga pong napakaganda. Ma'am, maraming salamat, madam. Kunin ko po uli ang pangalan mo at taga saan po kayo? Ako po si Lunila Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Thank you very much, ma'am. So, ayan, diba, sa mga listeners natin, akalain mo yun, ang napadpad dito, parang buntis. Opo, akala ko nga talaga buntis, yun pala tubig. Nagkaroon ng water retention, hindi na makaihi. O kung umihi man pa konti-konti. At imagine niyo na lang yung tao na kung natutulog ay naka-ok-ob lang. Actually, 2 yung na-interview kong ganyan. Ganyan talaga.
Yung isa, isang doktor. Opo. Na matigas ang ulo. Oo. Hindi ko i-mentionin kasi very close din yun sa akin na ganun din yung sitwasyon. Kung natutulog, nakaupo, ganyan. O ngayon, sabi ko sa kanya, kasi asawa siya ng very close sa akin. Sabi ko, gusto kong i-prove sa'yo ang kagandahan ng ating product. Sabi ko, ni-lecture ko. Sabi ko, kalimutan mo munang doktor ka. Ili-lecture kita. Alam mo, ni-lecture ko about the minerals. About ng ating product. Alam mo, sabi niya, ate, totoo yan, totoo yan, totoo yan. O, sabi ko sa kanya, kasi ano yun diabetic ko, may hypertension, may bara, kailangan nga sana mag-bypass operation. Dahil nga sa bara. So, sabi ko, kung mapoprove mo na, sinuplayan ko talaga siya noon ng Power Trio, na sabi ko, pag na-prove mo, gamitin mo to, pag na-prove mo na maganda, magkiklinik ka sa akin. Alam mo, good news talaga. Na-prove niya na maganda. Yun nga lang, alam mo, minsan ang tao, yung bisyo ba? Oo, pag gumaling na, balik sa bisyo. Oo, yung mga nakakasira, hindi kayang iwasan. Kaya medyo, yun, nag-clinic rin sa akin. Pero sabi ko, bakit nadidiscover ko na yung bisyo nandun pa rin? Yung mga causes nandun pa rin. So, kailangan kong patigilin. Kasi gusto ko, pag nagsishare ng ating product, dapat healthy tayo. Dapat, i-prove natin sa mga mga kliyente natin na talaga, tanggalin yung mga causes. Pero kung ikaw mismo hindi mo matanggal, paano ka susundin ng iyong mga pasyente? O, di ba? So, sayang, di ba? Na-save na sana. So, anyway, as sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717. And of course, dyan sa area ng Labo. Oo, kasi maririnig din to sa area ng Labo. Kailangan natin additional na staff. Okay lang, high school graduate, ite-train naman po kayo. Opo, submit your resume sa CMD Center in Labo with attached 2x2 latest picture and a photocopy of your valid ID. Oo, isubmit lang doon kay Ma'am Sheila, CMD office in Labo kasi we will be opening in Paracalex, so kailangan natin ng dagdag na staff to manage, to help in our centers. Ulitin ko lang sa mga listeners natin na sa mga taga-Legazpi, September 11, 1 p.m. Health orientation po yan. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili. So that will be on Saturday 1 p.m. po. Okay? So dito na tayo sa ating mga outlet. The area ng Camarines Norte. Hanapin nyo HCICMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog. Checkpoint Jose Panganiban, Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital, Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn, sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte, Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, at si Ma'am Susan Abais, Susan's Transient House, Purok 2, Lagon, Camarines Norte, Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Andyan din po sa Nikki Dasco Store, Purok Yakal, Poblacion Norte, Paracale, Cordon Store, care of Wilma Cordon, Purok Camagong Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte. Sa area ng Camarines Sur, Catisasil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Mambolo,
Nuevo Libmanan, Camarines Sur, andyan si Mr. Pedro Villanueva. Door 3, Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing, sa LNL Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, harapan ng Riga Plaza Hotel, Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamaran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes. Sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. At sa area ng Masbate, hanapin lang HCI CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Si Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Hello kay Ma'am Mayat Adina is watching diyan sa area ng Barongan. Okay, so dito na tayo sa Sorsogon. Sorsogon area, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, AZM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Eva O'Malley, Santo Niño Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balagos, Sorsogon, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Amelia Bas Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena Di Amor, Comadcad Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar. Mr. Raymond Des, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building at top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top G W Hardware. Second District, Balbay. Errol Asuncion, Arson Store Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, ano yan, sa Morok Borocan, Rapo-Rapo. Hello kay Ma'am Luisa Rasay. Opo, musta na kayo, madam? Opo, Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Joy Diesel, Bolos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Of course, yung aking office dito sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Harapan ng Atap Denver's Computer Shop. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lebianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Maral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. At sa 3rd District, Obalbay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Andyan din po si Rexy Sardania, Sardania's Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWA. Susie Dizon, care of Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. CMD Center at second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City.
beside PNB Ligaw, Hilrihalde, Zone 9 Days Street, Saban, Oas, Albay. Lordy Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay, Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi at Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Oas, Albay. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Okay? So, ang bilis ng oras natin sa lahat ng mga listeners natin. Mag-ingat po tayo dahil ang COVID talaga nandyan. Follow the health protocol and of course, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. O, kung may tanong, pwede pa rin kayo magtanong sa akin. Text lang po sa 0939-9040717, 0939-9040717. Tandaan, Health Symposium gagawin dito sa Legazpi City, September 11, alauna ng hapon. Doon tayo sa taas ng Graceland. Basta ang ang entry gate natin, pwede kayo dooman sa Rex Hotel or magbubukas tayo ng isang gate papunta doon sa second floor. Hanggang 10 lang po ang pwede natin i-accommodate so we can protect everyone, magsa-social distancing, and of course, kailangan talaga natin na mag-face mask, mag-face shield, para maiwasan natin na mahawa tayo or kung kayo man ay may virus ay wag tayong makahawa. So, maraming salamat sa iyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Bye-bye po sa inyong lahat.